mga moms! Good evening, good day, good afternoon sa inyong lahat. So for today's ganap, nandito naman tayo sa bodega. Yan. Actually, nandito talaga, originally, papakita ko sa inyo. Dito nakalagay yung aming mga costumes nila Brenda. So ayan yun sila. Pinagpatong-patong namin. So sabi ni Mama Sita, lahat ng catering na gamit na nandoon sa canteen ay dadalhin na natin dito kasi dito na siya ilalagay. Pero mas maganda at least naka-sealed. Hindi na dadaan-daanan ng mga tao. So hindi siya basta mababagsakan o magagalaw. Ito sila oh. With the help of Mama si Carla and William May. Dito muna sa loob. Ayan, yung unang bus. Ano yan? Anong ano yan? Babasagin yan, hindi? Cloth. Yung mga cloth nila. Dito na yan sa gilid. Yun na namin yung mga cloth. Oo. Yan. So dito na natin ilalagay yung mga pagpapatong-patongin natin. Yung cloth, yung mga plato, lahat, everything. Dito sa isang kwarto. Yan. Para na dito lang yung gamit ng catering. At nandito sa labas yung mga costume kasi since ito naman yung lagi naming nakakalkal. Kasi madaan-daanan na naman dito yung mga baso and lahat. So yan, dito na lang natin siya ilalagay. Samahan nyo kaming mag-ayos. Sana magawa namin to agad. Let's go. Yung mga wine glass. So kailangan may ganito rin siya. No? Dito siya sa taas. Hindi, lagyan mo ito rin siya. Paano makumpleto natin? Ito unti-unti na dito. Mga costume para mabilis na makita. Recipes. Agay! May ibang costume. So, may iba pang gamit lang. Ayan na mga ma'am. So, unti-unti na yan. Nilalagay muna natin dito. Sa ano, para nandito na siya lahat. Tapos nakasealed siya kasi may pintuan naman siya. Diba? Pwede na natin mga plato at iba pa mga gamit. Yung iba mga gamit. Costume lang. Para mabilis siyang makita at makuha mga pangalan. So, dito yung mga casual, corset, palda, animal print. So, pag may hinanap kami o may gusto kami suotin kung anong kulay, yung style, mabilis namin siya makikita kasi ano siya, magkakasama. Naka-organize. Tapos, dito sa maleta na to, ito yung mga ibang gown na malalaki. Ilang piraso lang kayo nandito siya, pero marami. Ito naman na yung mga plato. Diyan na ako na maghihila. James, patulong naman kami dun. Pakuha kami ng mga ibang ganito, please. Ibang ganito ba? Nandoon eh. Milo. Uy. Ito naman na yung ating mga tray. Dito yan sa ibabaw naman. Ipatong sa yan sa plato. Yan. Diri, diri. Yan. Dito. Yan. Ito naman yung mga yung skeletal nung para sa lagayan ng mga pagkain. Yung stand.
Dapat magsayo-sayo ta. Din. Nailas na ba yung mga... Mag. Ha? Hindi na. Vigil. Dahan ba? Try din ba yan o takip? Tray. Try o takip. Ito palagay ma'am. Daras na. Dito. Ay. Asan yung ibang kutsara? Ito ma. Diyan mo ilagay yung kutsara. Amin yung plato. Apa isa ma? Ito, mga container. Kasi takip dito isa naman. Wala. Wala siyang takip. Oh. Wala na dito. Wala. Yung lechon tray. Ano ito? Namulak. Meron pa? Wala na. So, this is it mga moms. Ito na yung mga gamit ng catering. Kompleto na, wala na. Ayan na siya, oh, di ba? Sa lansan na. So, it's closing time. So, hindi na siya mabuksan. Dito, sa mga costume naman. Ay, yung bulak pala.
Dito na lang yan, nak. Tulungan mo na lang kung hanapin yung orange na casual Brenda susutin bukas. Ngay ko anday, video mo. I'm sorry. Anong orange na dress? Dress? Oo. Ito? Yan, dyan na lang, Je. May hinahanap kaming costume ni Brenda na gagamitin niya bukas. So, it's gonna be an orange. So, yan na. Balik na yun? Opo. Tsaka blue pala. Kailangan niya rin ng blue. Wait lang. Yan. Yan ang suotin niya bukas. Diba? Meat burger and thing. Diba? Okay, next is blue. So, that's it, mga moms. Thank you so much, ladies. Thank you. So, ready na andyan na rin. Okay na yung ating mga costume dito. Mga costume. Ayan, nakasalansan na siya mga guys. Mga gowns. Para dito na kami magkakalkal sa labas. Para hindi kami mahirapang magbuhat ng, para maghanap. Then, opo. Ayan na. Tcharan. Kapoy, pero worth it kasi maayos na yung mga gamit. So at least, ano na siya, mas mabilis na siya makikita at mapapangalagaan para hindi siya masisira kaagad-agad. So if you like this video, please like, share, and subscribe to my channel. Ingat kayo lahat. God bless you.